stranded sa loob kasama ng kanyang employer, medyo stable na po. Ilang kongresista naman abay binatikos ang 500 pesos Noche Buena budget ang DTI, may paglilinaw naman sa kanilang pahayag. Wala po akong sinasabing ganun. Actually, it was asked of me kung 500 pesos. Then I said it depends kung ilan po ang miyembro ng pamilya. Sa ring showbiz, Sara Labati, pinalayas nga ba ng anak ng multi-billionaire na si Rocio Zobel sa isang after party sa BGC? RMN Network News. Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, inaantabayanan na ngayon anumang oras sa ngayong hapon na maging desisyon ng International Criminal Court o ICC hinggil pa rin sa apila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na interim release o kaya naman pansamantalang kalayaan nito. Nakatakdang magsimula na turang proceeding ganap na alas 5:30 ng hapon oras dito sa Pilipinas. Posible na buod lamang na desisyon ang babasahin ng Appeals Chamber kung saan nakalagay na ang mahalagang punto ng desisyon. Una nang sinabi ng kampo ni Duterte hindi dadalo ang dating Pangulo sa pagpresenta ng ICC sa desisyon kung saan tanging abogado niyang si Atty. Nicholas Kaufman ang haharap para sa kanyang depensa. Nitong Hunyo nga nang humiling si Duterte ng interim release sa ICC para sa kanyang kasong crimes against humanity. May karapatang humiling ng interim release ang mga defendants sa ICC dahil sa tinatawag na presumption of innocence until and unless proven guilty. RMN Network News. Kumpiyansa ang kampo ng mga drug war victims na hindi kakatigan ng Appeals Chamber ng International Criminal Court ang apilan na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ay sa legal counsel ng mga biktima na si Center for International Law, Philippines Executive Director Attorney Gilbert Andres, unanimous ang naging desisyon ng pre-trial chamber ng ICC noong Setyembre na ibasura ang aplikasyon na interim release ni Duterte at matibay rin ang ebidensya na may paglabag ito base sa ICC Rome Statute. Well, malakas ang kutob ko kasi una naman, unanimous naman po yung decision ng pre-trial chamber sa pagbasuhan ng interim release application. Ikalawa, mayroon naman siyang matatag na basihan sa mga salita mismo ni Mr. Duterte at sa salita mismo ng kanyang kaanak, kagaya po ni VP Sara Duterte. At ikatatlo po, may malakas naman po siyang basihan sa batas, yung ICC Rome Statute. Sakali namang pabura na ICC ang kampo ni Duterte ay may iba pa silang paraan para questionin nito. Wala siyang apila kasi appeals chamber na nga yan. Ngunit mayroon pa po nito nasa Rule 118 po ng Rules of Procedure ng ICC kung saan pwede po mag-file po sa pre-trial chamber ng review. I-review. Pero yan po ay siguro mga 4 months from now. Kung mapapayagan yung appeal niya. Tinig ng legal counsel ng mga biktima na si Center for International Law, Philippines Executive Director Attorney Gilbert Andres sa panayam ng DCXL RMN Manila. RMN Network News. Dumago tayo ng Davao mga kasama sa kaugnay pa ring balita. Ilang mga Davaoenyo naman muling nanawagan na palayain na ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Remin Davao may detalye, Radyoman Abby Bibera. RMN Live Report. Patuloy na umaasa ang mga Davaoenyo na palayain na ng International Criminal Court si dating Pangulong at Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Sa isang panayam ng DXDC RMN Davao, sinabi ni Miguel Banilad na malaki ang naging ambag ni Duterte sa pag-unlad ng Davao City at naging pangunahing prioridad nito ang seguridad ng mga Davaoenyo. Dagdag niya, sa loob ng termino ni Duterte ay higit na pinatibay ang peace and order sa lungsod at nabigyang solusyon ng ilang isyu ng korupsyon. Samantala, sinabi naman ni Nuki Blaze na panahon na upang pauwiin si Tatay Digong. Ayon sa kanya, sa panahon ng administrasyon ni Duterte ay naging mas disiplinado ang mga Pilipino kaya bumaba ang crime rate ng bansa. Pinuna rin niya ang kasalukuyang administrasyon dahil umano sa kawalan ng pagbabago at pag-unlad kumpara sa pamamalakad ni FPRRD. Inaabangan naman ng mga Davaoenyo ang pagdinig ng ICC hinggil sa posibleng interim release ng dating Pangulo. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Abby Bibera, Tatak RMN. RMN Network News. Isang kongresista umaasa na magiging makatwiran ang pasya ng ICC sa hiling na pansamantalang kalayaan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report.
Umaasa nga si Bagong Henerasyon Party List Representative Robert Nasal na magiging makatwiran ang inaabangan ngayon na pasya ng International Criminal Court o ICC sa hiling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pansamantalang kalayaan. Dalangin ni Nasal na ang magiging desisyon ng ICC ay magsusulong ng balanse sa pagitan ng hustisya o karapatan ng mga biktima ng pag-abuso at makataong konsiderasyon sa kondisyon ngayon ni dating Pangulong Duterte. Pinagdarasal ni Nasal na ang ICC ruling ay hindi magiging sanhi para magkawatak-watak ang ating bansa. Bukas si Nasal na maraming mga Pilipino ang naghahangad ng katarungan para sa mga ibinibintang na pag-abuso sa nakaraang administrasyon. Pero ang giit ni Nasal, ang pagsusulong ng hustisya ay hindi dapat sa paraan ng paghihiganti, lalo't si dating Pangulong Duterte ngayon ay matanda at mahina na. Hindi ni Nasal ang pagpapakita ng awa ay hindi naman nangangahulugan ng kahinaan. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Sa ibang balita mga kasama, iturnover na po ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara ang aabot sa 110 million pesos na cash bilang bahagi ng kanyang restitution. Sa pamamagitan ng kanyang abogado, dinala ang milyong-milyong pera sa Department of Justice. Ayon po dito kay Acting Justice Secretary Frederick Vida, ito anyang bahagi pa rin ng mga kickback o kinita ni Alcantara doon naman sa mga manumalyang flood control projects ng pamahalaan. Unang bugso pa lamang niya ito mula naman sa 300 million pesos na napagkasunduang ibalik ni Alcantara bilang bahagi ng tinatawag na restitution para sa pagpasok sa Witness Protection Program. Ayon pa sa DOJ, ibabalik ng buo ang pera sa Bureau of Treasury. RMN Network News. Pagbabalik ng mga perang nakuha bilang kickback, isa lang sa kondisyon para maging state witness ayon sa DOJ. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peña, Florida. RMN Live Report. Hindi ho parehas at hindi ho matatanggap ng DOJ na pagkatapos po tayo mapasakay sa sistemang ito ay magtitira pa sila. Ito ang sinabi ng Department of Justice nang isauli ngayong Biyernes ang nasa mahigit 100 milyong pisong pera na mula umano sa mga manumalyang flood control projects ng pamahalaan. Ayon kay Justice Secretary Frederick Vida, bahagi ito ng kondisyon sa aplikasyon ni dating Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara bilang isang state witness. Pero may 190 million pesos pa raw na isasauli si Alcantara hanggang ngayong Disyembre para sa kabuuan 300 million pesos na ibabalik na pera. Lilinaw naman ni Vida, hindi porket nagsauli si Alcantara ng limpak-limpak na pera ay otomatiko na siyang magiging isang state witness. Ayon sa aming nasagap na impormasyon, kumbinsido po kami. Pero wag po kayo mag-alala kasi ang patungkol naman na yung kanyang discharge from criminal liability ay patungkol lang dun sa katapat na halaga na yon. Kasi hindi ho nagbibigay ang DOJ ng blanket immunity sa lahat ng iba pa. Kaya pag may na-discover po kami, di ba, na siya ay sangkot pa sa ibang usapin, na pag ibinangga namin sa aming datos, na, uy, teka, nag-withhold ka pala sa amin ng information, meron ka pa, kasangkot ka pa rin pala dito, di ba? Hindi ho siya absuelto sa pananagutan doon. Kasi ang immunity po ng Witness Protection Program, yung provisional admission na binigay ngayon ng Department of Justice, ay patungkol lamang dun sa mga usaping yun. Hindi ho pangkalahat. Sa ngayon, nananatiling provisionally admitted si Alcantara sa Witness Protection Program ng pamahalaan. Bukod sa kanya, nangako na rin daw si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na magsasauli rin ng pera. Kay Engineer Bernardo, Nung una siya sa Memorandum of Agreement, meron siyang mga bank accounts na inassign niya sa Department of Justice. Ito ay higit sa 7 milyong piso sa bank accounts, no? In terms of bank accounts. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Jairus Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Sa kabilang dako naman, listahan ng mga individual na isasama sa Foreign Travel Restriction Order, sinapinal na rin ng Ombudsman na Bureau of Immigration. Detalye ng balita mula kay Radyoman Gerald Ulip. RMN Live Report.
paplansyahin na ng Bureau of Immigration of BI at Office of the Ombudsman ang pangalan ng mga personalidad na sangkot sa manumalyang flood control project na isasama sa Foreign Travel Restriction Order o FTRO. Dito yung linggo lamang nang inanunsyo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na nasa 77 individuals na kinabibilangan ng mga senador, kongresista, kontraktor at mga pribadong individual ang kasali sa listahan. Pero ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, kailangan pa nilang magpulong kasama ang ombudsman para isapinal ang listahan. Ito ay para mapag-aralan kung pasok nga ba ang mga individual na ilalagay sa FTRO. Ang ibig sabihin po nito is ang kanilang mga travel authorities ay deemed cancelled or wala na. So once a government employee or official kasi ay umaalis po ng bansa, kinakailangan niya ng valid travel authority. Ako po mismo na nagtatrabaho sa immigration, hindi ako pwedeng mag-book this weekend at umalis kasi kailangan it has to go through the motions of being approved by our mother department, which is the Department of Justice, para payagan ng isang government employee to leave the country. Ang mga individual na kasama sa order ay kailangan nasa bansa lamang para sakaling kailanganin nilang ipatawag sa investigasyon ay nandyan lamang sila. Sinabi ni Remulla, malaki ang papel na gagampanan ng mga taong ito sa mga anomalya sa flood control project kahit mahalagang nandito lamang sila sa bansa para mapabilis ang investigasyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald D. Ulet, Tatak, RMN. RMN Network News. Kawani ng DPWH patay matapos matabunan ng lupa ng magka-landslide habang nagsasagawa ng clearing operations sa Santa Praxedes, Cagayan. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Shobi Gagarin ng IFM Kawayan. RMN Live Report. Nasawi ang isang kawani ng Department of Public Works and Highways Region 2 matapos matabunan ng landslide dulot ng walang tigil na pag-ulan sa Santa Praxedes, Cagayan. Ayon sa MDRRMO Santa Praxedes, kinumpirma ng DPWH na 5 maintenance staff ang namamahala sa traffic control habang isinasagawa ang clearing operations nang biglang gumuho ang lupa sa kanilang kinaroroonan. 3 sa mga kawani ang nakaligtas habang ang ika-4 ay humawak sa isang poste ng kuryente at nagtamo lamang ng sprain. Ang ika-5 kawani ay natabunan sa landslide at namatay habang ginagamot sa Rural Health Unit. Binigyang diin ng mga opisyal ng DPWH na ang koponan ay nagsasagawa ng kanilang tungkulin sa ilalim ng delikadong kondisyon at tiniyak nila ang buong suporta sa pamilya ng biktima at sa mga naapektuhang kawani. Samantala, patuloy ang panganib sa mga kalsada kung saan hindi madaanan ng San Juan boundary at limitado lamang ang pagdaan sa San Miguel Tawen na may matinding pag-iingat. Pinag-iingat din ng mga otoridad ang mga lugar na prone sa landslide habang nagpapatuloy ang malalakas na pag-ulan. Nagbabalita mula rito sa IFM Kawayan. Ako si Radyoman Shobi Gagarin, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala naman mga kasama, pinatutukan po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa DOTR at CAAP ang mga helicopter at eroplano na may koneksyon kay dating Congressman Zaldico. Sinalabas na video ng Pangulo, particular nais nitong pinababantayan ng mga sakyang panghimpapawid ay sinasabing nakarehistro sa Misibis Aviation and Development Corporation at posibleng nasa Malaysia at bansang Singapore. Kung malala may umiiral na freeze order mula sa AMLAC kaya bawal itong ilipat, galawin o gamitin ang anumang aircraft na konektado sa nasabing kumpanya. Inatasan ko ang DOTR at saka yung CAAP na makipag-ugnayan sa mga kaibigan natin sa Malaysia at sa Singapore. Dahil ang mga pag-aari na helicopter at saka aeroplano ay mukhang doon tinatago ni Zaldico. At nakarehistro po ito sa kanyang kumpanya na tinatawag na Misbis Aviation and Development Corporation. Ngunit nagkaroon na ng freeze order ang AMLAC. Kaya lahat ng galaw at disposisyon ng mga aircraft na ito ay lalong-lalo na ngayon ay ipinagbabawal. Sa ngayon, hindi pa rin matunton ang kinaroroonan ni Code na naharap naman sa patong-patong na kaso dila naman sa anomalya sa flood control projects. Buntag Pilipinas, ito po si foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections,
narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Radyo Manel Maracol. Magbabalik ang RMN Network News. Nasayod ka ba nga ang atong kadagatan dili lang basta tubig? Kini ang kinabuhi para sa kadaghanan. Ang hapsay ug responsableng paggamit sa gasa gikan sa kadagatan alang sa ekonomiya ug kalikupan gitawag og blue economy. Ang atong kadagatan sama sa West Philippine Sea. Abunda dili lang sa mga isda kundi lakip ang kaabunda para sa agham ug ekonomiya. Gikan sa genetic resources nga pwedeng gamiton sa paghimo sa mga tambal ngadto sa hydrocarbon reserves nga naghatag og enerhiya sa nasod ug tungod sa kanapad sa dagat nahimo kining agianan para sa negosyo. Sa Pilipinas, adunay gisulong nga Senate Bill number 2450 o Blue Economy Act. Ang balaod nun nga maghatag og kahigayunan alang sa paggamit sa kaabunda sa dagat para sa inklusibong paglambo samtang giatiman ang kinaiyahan ug gipalig-on ang atong kabaybayunan. Nang hinaot ang kadaghanan nga mapasar ang Blue Economy Act aron matuman ang maayong paggamit sa kaabunda sa dagat, kiniusab ang yawe sa hapsay nga panginabuhian, seguridad sa pagkaon o malambuon nga kaugmaon sa nasod. Ang pagprotekta sa atong kadagatan sama sa West Philippine Sea mao ang lakang paingon sa nasudnong kalambuan. RMN Network News. RMN Network News. All set na ang Philippine National Police para sa ikakasang trillion peso march ng iba't ibang grupo sa linggo. Sa inilabas na memorandum ng PNP, epektibo alas 12:01 ng Sabado, November 29 hanggang alas 11:59 ng gabi ng Lunes, Disyembre 1 ay magpapatupad ng gun ban sa buong Metro Manila. Tanging papayagan na magdala ng armas sa mga tauhan ng PNP, Armed Forces of the Philippines at iba pang law enforcement agencies. Samantala, tiniyak din ng PNP na babantayan nila ang posibleng infiltration o paglusot ng ilang grupo na manggugulo sa malawakang protesta. Dahil dito, mas pinaigting na nila ang kanilang intelligence monitoring at koordinasyon sa ibang mga ahensya ng pamahalaan. RMN Network News. Samantala naman mga kasama sa ibang balita, kinumpirma na po ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na nasa ligtas na ang kalagayan ng isang Overseas Filipino Worker o OFW na napaulat na natrap sa nasusunog na residential building doon po naman sa Taipo sa Hong Kong. Sa naging panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ni OWA Administrator Patricia Yvonne Kawanan na nasa ospital na at nagpapagaling na ito. Tiniyak din ng OWA na tuloy ang kanilang koordinasyon sa pamilya nito sa Pilipinas para naman sa karagdagang tulong pinansyal. May isa po tayong kababayan na nasa ospital. Ito po yung nabalita noong una na na-stranded sa loob kasama ng kanyang employer at yung baby po na siyang pong inaalagaan niya. Binisita na po ng team ng Philippine Consul General, pati po ng DMW at ng OWA at napag-alaman natin po sa doktor, medyo stable na po. Yung pong pamilya ng ating kababayan na nasa ospital, nagpunta na po ang OWA team sa kanyang pamilya dito para po makipag-coordinate na at sinabi po natin na handa tayong tumulong. Tiniyak pa ni Administrator Kaunan na lahat ng mga OFW na naapektuhan ng sunog ay makakatanggap din ng tulong pinansyal mula sa gobyerno at tutulungan din sila sa pagproseso sa mga nasira at nasunog na mahalagang mga dokumento. Pag po sila, kunwari po yung kababayan natin na ospital dahil sa nangyaring pong sunog, ang nakalagay po sa guidelines ay 75,000 po ang ibibigay ng DMW. At doon naman po sa naapektuhan, nagbibigay po ang DMW ng up to 50,000 pesos. Yan po ang sa Department of Migrant Workers. Pagdating naman po sa OWA, i-assess po namin, kasi po syempre po, yung mga active OWA members, mas malaki po ang matatanggap kesa po sa inactive. Mga kasama, yan si OWA Administrator Patricia Yvonne Kaunan sa panayam ng DZXL RMN Manila. Sa pinakauling datos nga, nasa 83 na mga OFW na ninirahan sa naturang gusali kung saan 11 na lamang dito ang patuloy na kinokontak at kinaroroonan ng mga ito. RMN Network News.
Binatikos ng ilang kongresista ang pahayag ng Department of Trade and Industry hinggil sa 500 pesos na budget para sa Noche Buena ng isang pamilya. Ayon sa Bicol Sara Party List Representative Terry Ridon, palaisipan sa kanya kung saang planeta kakasya ang 500 piso dahil sa kasalukuyan ay napakataas ng presyo ng bilihin sa bansa. Diyan pa ni Ridon, kahit simpleng spaghetti at keso ay hindi sasapat sa budget na 500 pesos lalo na kung hindi lang isa ang kakain sa pamilya. Samantala, iginit naman ni Kabataan Party List Renny Co na dapat ang mga kurakot lang ang nagtitiis sa 500 pesos na Noche Buena. Hindi raw kasi ramdam ng mga ito ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa buong taon dahil puro pagkuha lang ng kickback ang kanilang inatupag. Panawagan ni Co, panagutin ang mga nagbulsa ng pondo at ibalik ang ninakaw sa taong bayan. Samantala, para naman kay Federation of Free Workers Philippine Workers President at nagkaisa Labor Coalition Chairman Attorney Sani Matula, kailangan mo ng pag-aralan ng DTI ang kanilang datos dahil tila malayo sa realidad ang kanilang pagtataya. Mahirapan ata yung mga manggagawa, 500 pesos lang yung Noche-Buena nila, lalo na kung 5 ang kasapi ng kanilang pamilya. Siguro ang suggestion namin sa DTI ay i-review nila naman ng data, yung datos nila, sapagkat sa tunay na buhay ay parang malayo ata yung kanilang estimate para sa Noche-Buena natin. Si Federation of Free Workers Philippine Workers President at nagkaisa Labor Coalition Chairman Attorney Sani Matula. RMN Network News. Sa kaugnay pa rin balita, pahayag ng DTI na sapat ang 500 pesos para sa Noche Buena, nakakainsulto para naman sa isang kongresista. Detalye ng balita mula kay Radyoman Grace Mariano. Grace. RMN Live Report. Inalamahan nga ni Akbayan Party List Representative Percy Sandanya ang sinabi ng Department of Trade and Industry o DTI na kasya na ang 500 pesos na budget para sa simpleng Noche Buena. Para kay Sandanya, nakakainsulto ang mga ganitong paandar ng DTI habang nalulunod sa taas presyo ang ating mga kababayan. Ayon kay Sandanya, maaaring magkasya ang ganitong halaga kung babalik sa nakaraang panahon. Dagdag pa ni Sandanya, pwedeng umubra ang 500 piso para sa imaginary family ng DTI na isang beses lang kakain sa holiday season. Git ni Sandanya, ang mas mabuting gawin ng pamahalaan ay ipatupad ang 200 pesos na dagdag sa arawang sahod para may pang-celebrate ngayong Pasko ang mga manggagawa. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Sa kaugnay na balita, nilinaw naman ng Department of Trade and Industry ang kanilang pahayag na kakasya sa isang pamilya ang 500 pesos na halaga ng pang Noche Buena. Kasunod ito ng pambabatikos ng publiko hinggil dito dahil sa taas ng presyo ng bilihin ngayon. Sa eksklusibong panayam ng DCXL RMN Manila, sinabi ni Trade Secretary Cristina Roque na nakadepende naman sa bilang ng miyembro ng pamilya kung magkano ang kanilang gagastusin ngayong Kapaskuhan. Actually, it was asked of me kung 500 pesos. Then I said, it depends kung ilan po ang miyembro ng pamilya. I mean, it's di ba, variable naman po yan. And depende kung magkano talaga gustong i-spend ng isang pamilya pagdating ng Pasko. So, if you're only a family of 2 or a family of 3, then of course, tapos kung bibili pa po kayo yung nasa bundle na po, yung mga nasa grocery na binabundle na po nila, then that's even cheaper. Meron akong nakitang bundle na nasa 400 pesos. So, if you're a family of 3, then that's enough. So, nasa budget po ng pamilya. Si DTI Secretary Cristina Roque sa eksklusibong panayam ng DCXL RMN Manila. Entertainment News. Sara Labati, pinalayas nga ba ng anak na multi-billionaire na si Zobel sa isang after party sa BGC? Alamin natin ang balita mula kay Radyoman Alex Furaque. Usap-usapan online ang umano'y pagpapalaya sa aktres na si Sara Labati ng anak ng multi-billionaire na si Zobel sa isang after party sa Medusa Bar sa Taguig City. Sa ulat, sinasabing may nakakita kay Rocio Zobel, anak ng multi-billionaire na si Inigo Zobel, na dumating kasama si Pia Wurtzbach at Georgina Wilson at 3 iba pa sa bar. Ilang sandali pa ay dumating na rin si Martin Romualdez, anak ng dating House Speaker na si Martin Romualdez. Matapos nito'y dumating naman si Sara Labati. Nagbago
bago manong atmosphere sa loob ng bar sa pagpasok ng aktres at dali-daling lumapit si Rocio sa kanyang amang si Inigo. Makalipas ang ilang sandali ay may kinausap ang nakakatandang Zubel at kasunod dito ay ang paglapit ng staff kay Sara at pinakiusapan nitong lumabas na sa lugar. Kaugnay nito, nagbahagi naman sa kanyang Instagram story si Sara ng mga katagang "Judge me na lang, katamad mag-explain" na tila ba ayaw na nitong pag-usapan at palakihin pa ang issue. Matatandaan na naiintriga ngayon si Sara bilang bagong karelasyon ni Marty habang si Rocio naman ang dati nitong kasintahan. Yan ang ating entertainment news. Alex Paraket, Tatak RMN. RMN Network News. Mga kasama, sa puntong ito, didiretso na po tayo doon po naman sa Dahig, Netherlands. Meron pong malaking balita na inaantabayaran tayo. Kasalukuyan pong nagbababa ng desisyon ng ICC. Ito po yung apila ng Duterte kung siya ba ay pagbibigyan ng kanyang interim release. Narito po ang ating direkta naman na koneksyon dyan po naman sa Dahig, the Netherlands. Of the Philippines and his recent re-election as mayor of Davao City, as well as the matter of the gravity of the alleged crimes and concomitant sentence in case of conviction. The Appeals Chamber observes that the defense does not explain why, in its view, these factors were irrelevant to the pretrial chamber's assessment. Without more, the defense has failed to substantiate that the pretrial chamber's reasoning and assessment were unreasonable. In the same vein, the defense fails to demonstrate that the pretrial chamber's reliance on Mr. Duterte's re-election as mayor of Davao City in its assessment of the risks under Article 58(1)(b), subparagraph 3 of the statute was unreasonable. Moreover, with regard to the defense's contention that the pretrial chamber selectively cited facts and ignored others in the same items of evidence, the appeals chamber considers that the defense has failed to demonstrate how the fact that the pretrial chamber accorded weight to the statement from Mr. Duterte that it cited should result in the pretrial chamber's ignoring or attaching no weight to other statements. Regarding gravity and concomitant sentences in case of conviction, it is recalled that the appeals chamber has consistently held that these factors are Tabayanan, susunod na ang mas pinalawak at mas pinahaba na pagbabalita mula Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide. RMN Network News. Oras, mga kasama, 1 minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali.
Radyoman, come in. Live mong napapakinggan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Narito